Watawat ng Pilipinas sumisimbolo sa katatagan at pagkakaisa ng mga Pilipino ngayong may pandemya. Tunghayan sa report. Taas noo kahit kanino, bahagi lamang ito ng liriko ng awiting Ako ay Pilipino. Di pa susupil sa mga manlulupig, ganito ang Pilipino. Tumatayo at iwinawagayway ang watawat na dakilang pagkakakinlanlan ng lahing Pilipino. Sadyang napakahalaga ng simbolismo ng watawat sa kasaysayan ng bansa. Ito rin umano ang paulit-ulit na ibinabahaging kwento ni Mang Cesar sa kanyang mga anak. Pahalagan natin kasi yan nagsimula yung natin pagka-Pilipino at yung bansa natin. Kalayaan mula sa mga dayuhang mananakop ang kilalang simbolo ng watawat ng Pilipinas. Makabuluhan din ang bawat kulay at detalye ng watawat. Pero ayon sa history instructor na si Maridel, ngayong may pandemya sa bansa, higit pa sa natutunan sa loob ng paaralan ang nais ipakahulugan ngayon ng ating watawat. The flag always symbolizes unity, because it represents the Filipino people. It represents us as a country, and in times of pandemic, this is what we needed the most, unity. And if we wanted to heal as one, actually, we have been using this slogan to heal as one. This is what the country needed. We need authentic unity for the people to actually heal as one. Ngayong National Flag Day, naway maging salamin umano ang malayang pagwagayway ng watawat sa kada Pilipino para lalo pang magkaisa at maging matatag sa anumang pagsubok na kinakaharap. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.